So meron tayong isang unit dito. Pasensya na kung super kalat pa. Dinala lang kaninang hapon ng isang elementary school din. So sabi nila no power daw mga kaibigan. Testingin natin. Okay. So we guess baka power supply to. So kailangan natin buksan to. Meron lang tayong dalawang screws na tatanggalin dito mga kaibigan. Meron lang tayong lock dito. Oops. Yan, angat natin. Ay, tanggalin mo na. Uy! Paano magpa-power on yan? Eh, ang problema, mga kaibigan, is naputol. Oh. Putol yung wire. Sa power supply, baka R80 to mga kaibigan. Ako. Wala oh. Buti sana kung pinutol niya lang sa gitna. Pero dito, sinagad niya hanggang dulo. So sa power supply, same as through. Meron lang naputol. Mga kaibigan. Yan oh. Putol. Saan connection ba to? Sa baba. Okay, check natin. Tanggalin natin yan mga kaibigan. Set kasi ito. Palitan na natin yung yung power supply niya. Para sa school naman to mga kaibigan. So tanggalin ko lang yung mga screws. Pasensya na sa kuko ko ha. Nag-ayos tayo ng printer eh. R8 daga. Kasya yung daga kasi dito mga kaibigan. So tanggalin na natin to. Sana wala siyang dinamay flex cable. Sana safe naman yan no. Naging blue rin no. Grabe oh. Okay. So tanggalin natin tong sidings. Tanggalin na natin to. Sagabal lang din tong lock dito. Sidings, paano ba yan tanggalin? Dito lang, dikwatin nyo lang. Oops. Tanggalin muna natin yung pwedeng. Galing ako kanina nag home service, iniwan lang to dito. Uy, natin yung connection dito mga kaibigan. Diyan. Yung power supply dito. Palitan na natin to mga kaibigan. Tanggalin natin yung kanyang power supply. So merong dalawang screws dito at dito. Kasi set naman yung meron sa atin na piyesa, hindi naman pwedeng yung wirings lang natin. Yan, putol oh. Sinagad-sagad din. Okay. Then, yung wire dito. Uy, buti. Yan. Yung connected para sa parang dynamo mga kaibigan. So, kailangan natin pumutol ng ganito. Meron naman tayong mga spare na ganito. Sa mga sirang Epson natin dito, pwede nating dugtungan. No? Electrical tape lang natin. So, i-cut na natin mula dito. Talagang kinain mga kaibigan. I-cut na natin to. Then, tuklapan lang natin. So, ito na yung nakuha natin mga kaibigan. Galing sa Epson L120 or L110, L110, L3110. Yung mga sira sa atin mga kaibigan, yung mga nag-parts outan na natin. Then, nag-open lang tayo dito. And pagdugtungin natin. So pagdugtungin, ito lang talaga yung electrical tape na meron ako mga kaibigan. So pagdugtungin lang natin, black black, red red.
Dahil naubusan tayo, may electrical tape sa loob, tapos pinadoblehan ko lang ng ng paper tape. Pasensya na po sa pagdi-DIY natin. Yun. So, nailagay na natin. Pwede naman natin i-flat yan dyan. O dito na lang din sa baba. Okay. The next, maglagay tayo ng power supply mga kaibigan. So, narito na yung lalagay nating bagong power supply. Set kasi ito mga kaibigan eh. Buti sana kung meron lang tayo nakuhang wire lang. Pero wala naman ganun doon. Baliktad ka pa ha. So, packet na natin to. Ito ganyan. Okay. So, matter of testing na tayo mga kaibigan. Tignan natin to kung meron ng display or power. After all, yun naman ang parang pinaka main concern natin. Plug in. Putol eh, di ba? Plug in. Wala na ba akong nag-ibang hindi na i-connect. Power on. Yun, okay. Alright. Yan. Done na. So, pinalitan na natin yung buong power supply kasi hindi naman natin pwedeng palit yung wire lang mga kaibigan, no? Titignan na lang ako, bibili na lang siguro ako ng babalik na lang natin kila ma'am to. Kasi after all, babayaran naman nila yung power supply. Yan. Kasi package to eh. Testing, turn off, turn on. Okay. So magko-close out na lang gagawin natin. Nonetheless, okay na to mga kaibigan. Maraming salamat po sa inyong panonood. Power supply, no? Kung kaya pang remedyohan yung wirings, why not, di ba? Ayun naman ang pinaka parang main cause ng mga to eh. Kapag no power, either the logic board or pwede rin naman yung power supply, no?